part 1 ng ating episode, napanood natin kung paano ba nagsisimula ang lahat sa pagbuo ng isang locally made bus body dito sa atin sa Pinas. Pinakita rin natin kung paano ba pinatatakbo ang isang chassis papunta sa bodybuilder nito. Pinakita rin natin kung ano ba ang itsura ng isang bus chassis ng Scania na masasabi natin na isa itong spinal cord ng isang bus na pundasyon para tumayo ang isang structure nito. At sa episode natin ngayon, after the structural, ipapakita natin kung paano ba dinedevelop ang itsura ng isang bus, saan nanggagaling at paano ba ito ginagawa. After mabuo ang bus chassis or pinaka-spinal cord ng isang bus, sisimulan ng buuin ang mga structural nito: sidings, roofing, front, and rear. And as I said sa part 1 ng ating episode, lahat ng structural design ng Del Monte Motor Works ay masusing inaprubahan ng Scania at lahat ng drawings and measurements ay pinadala at inaprubahan, kaya makakasiguro tayong matibay at safe even it is locally made. Dumaan din nga pala ang mga weldings nito sa isang crack test, lalong-lalo na sa mga dugtungan ng chassis sa gitna o wheelbase para makasigurado tayong safe ito. At pagkatapos nito, lalagyan na natin ng skinning. Ganun na rin ang mga lid covers or pintuan ng luggage compartment. At take note, kahit na locally made lang tayo, gumagamit din tayo ng aluminum panels para mas mapagaan natin at maging malinis tignan at hindi maging prone sa rust ang ating body. Ginagamitan din ito ng mga anti-corrosion chemicals para hindi ito kalawangin agad. At naisip ba natin, paano ba dinedevelop or dinidesign ang body ng isang bus dito sa Pilipinas? Based sa history ng bodybuilder na Del Monte Motor Works, way back 2009, meron silang designer na nag-come up sa mga new models ng China buses. Ina-adapt niya ang mga headlights, taillights ng mga new model China bus sa locally body design nila. Bakit China buses? At bakit itong mga ito ang pinipili nila? Bakit hindi yung mas magaganda pa or gumawa ng sariling designs? Behind that, they are considering the availability of parts. Mas maraming mabibilhan at mas economical sa bus operator, mas pabor ito. At with the design itself, makikita naman natin na mas magaganda ang mga design ng imported bodies or looks, kaya nag-a-adapt sila sa mga ito. At paano naman nagsisimula ang design ng Scania? Merong flagship model si Scania para sa kanilang buses. Ito ang Scania Touring. Since mahal magparating ng mga body kits nito, ang ginagawa natin ay dinedevelop natin locally ang looks nito at ina-adapt sa local body natin. From scratch at from picture, sinimulan ni Mr. Leo Atienza, designer ng Del Monte Motor Works, na ihulma ang itsura ng Scania Touring from styrofoam. Hanggang sa ilapat ito sa fiber material. Bakit hindi gumagamit ng clay molding? Mas di hamak na mas economical kung gagamitin daw ang styrofoam kaysa clay. At tignan nyo naman, the masterpiece of Sir Leo ng Del Monte Motor Works. Ganun din sa likurang part ng body design. Inadapt din natin ang bumper at ang upper rear design nito. At magtataka tayo,
bakit hindi natin pinareho ang taillights. Una, kinonsider pa rin ng client kung ano ang mas economical part at readily available. Since marami tayong stocks ng Marco Polo taillights, inadapt din natin ang taillights nito at sumakto at bumagay rin naman. Pagkatapos ng development, syempre ima-mass produce na nila ang front and rear mass nito para sa mga susunod na units. Pagkatapos ay pipinturahan na nila ng primer para sa first coating ang buong body nito. At mamasilyahan para pumantay ang mga curves nito. Nakita nyo naman kung gaano karami ang additional units ng Bicol Isarog this year of 2024. Talaga namang nagustuhan nila ang performance, quality at efficiency ng Scania units. Abangan sa next episode. Samahan nyo ko at tignan naman kung paano pinipinturahan, nagtitrimming at nagka-quality check ng mga bus. At makita natin ang finished product ng Del Monte Motor Works para sa Scania units ng Bicol Isarog.